Parehong tutok ang magpinsang Let at Beck sa kanilang mga ilong at bibig habang palihim na pinapanood ang nag-oorasyong stepfather ni Beck. Hindi nila maunawaan ang sinasabi ng 63 years old na si Mang Alfred dahil sa bilis ng pagsasalita nito. Umiikot-ikot habang nagsasayaw. Ang kaliwang kamay ay may hawak na palayok na walang humpay nitong itinataas at binababa. Nang biglang nasa milito at natuloy iyon sa walang tigil na pag-ubo. Pinakawala na rin ng magpinsan ang kanina pang pinipigil na pag-ubo dahil sa kapal ng usok na nanggagaling sa palayok. Nababalo na ang stepfather mo, Beck. Ulalas ni Let habang tumatakbo sila palabas ng kamalin. Hindi baliw, kundi disparado na siya. Pagbibigay linaw ni Kim, ang ina ni Beth. Nang tanongin nila ito, kahit hindi alam kung paano kontrahin, si Deo ay sinubukan pa rin magsagawa ng ritual. Naniniwala kasi sila na nagdadala ng sumpa si Deo, kaya pineste ang 5 ektarya ng kanilang niyugan. Sumpa? Peste? Panahon pa yan ni Moses Nakangiwing salo ni Let. Marahang siniko ng palihim ni Beck ang pinsan upang tumigil na. Alam kong hindi ka naniniwala sa mga kababalaghan, pero nangyayari yan dito. Let? Halatang naiinsulto na ang ginang. May haka-hakang isang alagad ng demonyo, si Deo, dahil simula lang na magpakasal sa akin si Alfred, ay sunod-sunod na ang kalamidad, tulad ng malalakas na bagyo, ipo-ipo, at ang huli na umuubos sa natitirang niyog ay ang napakaraming uwang. Tita Kim, ang typhoon at tornado ay likas na kalamidad at lalong lumulubha dahil sa epekto ng global warming. Ang mga uwang naman ay resulta ng kakulangan sa paggamit ng pesticide at hindi dahil sa isinumpa-alumpain ni Tito Alfred. Parang teacher na nagpapaliwanag si Let. Sige po, inay, papasyal po muna kami ni Let. Pag-iwas ni Beck. Alam niya kasi na hindi masyadong mauunawaan ng ina ang pinsan nitong Inglesera. Sige, pero wag na wag kayong dadayo sa ilog. Delikado hanggang tong oras. Akmang lulusong si Let, pero pinigil siya ni Beck. Huwag ka lulusong. Marami nang malunod dito sa pag-aakalang mababaw lang ang tubig. May mga malalalim na bahagi dyan na natuklasan lang pag nasa tubig na. At kaya nalulunod sila dahil may mga nilalang na hindi nakakita sa ilalim ng tubig na humihila sa kanila. Sambit ni Beth kay Let. Paano mo nalaman? Nasampal ni Let ang noo at napasalampak at napaupo sa damuhan. Hay, napanood mo na naman yan at nabasa sa mga horror movies and magazine, no? Alam mo, simula nang dumating tayo, wala na akong narinig, kundi puro kahiwagaan. Weird. As in, weird. Kaya nga, ayoko sanang sumama ka rito sa amin eh. Alam ko kasing mababawalan ka lang at matatawa sa ugali ng mga paniniwala ng mga olds ko. Pahinang pong wika ni Beck. Natauhang bigla si Let. Masuyong inakbayan ang pinsan. Sorry kung na-open ko kayo. Hayaan mo, sisikapin kong sakyan na lang sila. Si Let ang nagpumilit na sumama upang maranasan daw niya ang buhay sa probinsya. Third cousins ang kanilang mga ama. Kahit malayo na silang magkamag-anak, para magpinsang buo lang ang turingan nilang dalawa. May kaya sa buhay si Let sa Maynila. Solong anak lang siya. Para may makasama siya lagi, pinag-aral na din ng kanilang daddy, si Beck. Nasa pangalawang taon pa lamang silang pareho sa kursong nursing. Nasa high school pa lamang si Beck nang namatay ang kanilang ama. 3 silang magkakapatid at siya ang panganay. Pagkalipas ng 1 taon, nagpakasal na ang kanyang ina sa matandang si Alfred, na dati nitong childhood sweetheart. Tago, muntik na makakain ng lupa si Let nang bigla siyang padapain ni Beck. Hindi natuloy ang pagtatanong niya
nang makita ang isang batang babaeng lumabas mula sa gubat sa kabilang pampang ng ilog. Nagitla ang dalaga nang mapagtantong isang malaking sawa ang kalaro ng bata sa damuhan. Wala pang 3 talampakan ang taas nito, kalbo at maitim. Malaki ang mga bilugan ng mata na halos lumuwa na. Nang silipin niya ang pinsan ay namumutla ito at nanginginig pa ang mga kamay na humahawak sa kanya likod. Iyan ang sinasabi ko sa iyo, matanda na laman lupa, may kakambal na sawa. May nginig na boses ni Beck. Nagpapakita lang daw yan sa pagitan ng 1:00 at 2:00 ng hapon. Mga oras na walang masyadong tao na gumagawi sa ilog. Ngayon ko lang din niya nakita. Natoon kasi tayo ngayong oras na kanyang pagpapakita. Nanayuan ng balahibo silit. Kung ka namang Teo ang niyugan sa kabila, edi lagi niya nakikita ang lamang lupang yan. May haka-hakang anak daw yan ni Mandeo sa diwatang nakatira dyan sa munting gubat sa katabilang na lupain niya. Naihilamos ni Let ang mga palad sa muka. Naiinis na siya na para ding natatakot sa dami ng haka-hakang bumabalot sa lugar na yon. Inilihim nila ang lahat sa kanilang nakita. Ayaw ni Beck na makatikim na naman sila mula sa galit ng mga matatanda. Bakit ba galit si Deo sa mga Tio Alfred mo? Usisa ni Let nang nasa silid na sila ni Beck kinagabihan. May gusto kasi ang kapatid nitong babae kay Tio. Nagpapakasal ang Tio sa inay na tuluyang nasiraan ng bait ang babae. Kaya nais itong ipaghiganti ni Mang Deo. Ang sabi niyo, may pilat na korting X sa mukha si Mang Deo. Saan niya nakuha yun? Beck, sabi ng inay, minsang ginabi raw noon sa koprahan si Tio Alfred. May umataking halimo sa kanya. Pinagtataga raw iyon ng paikis. Mula noon, hindi na nagpakita ng palengke si Mang Deo para magbenta ng mga kopra at prutas na to. Nang muling magpakita, ay may pilat na itong X sa mukha. Nakadama ng takot si Let. Umusod-usod siya sa pagkakahiga malapit sa pinsan niya. Malapit pa naman siya sa bintana. Baka may biglang lumitaw na kamay at hilahin siya. Pero muling nangibabaw ang kanyang kuryosidad upang tuklasin ang buhay ni Nadeo. Lamo, Beck, bumalikwas ng bangon si Let. Para may nakita na akong katulad ng lamang lupang yon. Teka, pipilitin kong maalala kung saan. Kinabukasan. Please, Let, bumalik na lang tayo. Mapanganib itong gagawin mo. Mas malamig pa ang mga kamay sa nervyos ni Beck kaysa sa mga paa niyang nakalubog sa tubig. Hello there! Nakangiting bati ni Let sa laman lupang naglalaro sa damuhan. Saglit lang na natigilan ito at pagkway lumabas lahat na matutulis ng ngipin. At kumanti ito ng ngiti sa dalaga. Napako sa gitna ng ilog si Beck na makitang nakikipag-usap sa laman lupa ang pinsan na to. Flora! Ume-eko sa buong kabaligiran ang malakas na boses ng lalaking lumabas mula sa niyugan. Nahalinghan ng takot ang tuwa sa mukha ng laman lupa. Walang paalam na tumakbo ito palayo sa nagitlaring si Let. Nang hilakbot ang dalaga, nang makitang may naka-ekis na pilat sa mukha ng galit na lalaking papalapit sa kanya. Nakaduro pa sa kanya ang dulo ng karit na hawak nito. Malaki ang hakbang na tinungo ng dalaga ang ilog. Ngunit bago pa siya nakalusong ng tubig, ay natuklaw na siya ng ahas sa binti. Dali-daling dinaluhan ni Beck ang namumutlang pinsan at inalalayan makatawid sa kabilang pampang. Paragasang sumunod sa likuran nila si Mang Deo. Desidido talaga itong pagtatagain sila. Sumigaw ng malakas si Beck. Nagbabaka sakali siyang may maligaw na mga tao sa gawing iyon sa ilog.
Nabuhayan siya ng loob na makitang tumatakbong papalapit sa kinaroroonan nila ang dalawang binatilyong kapatid niya kasama ang kanilang Tito Alfred na may hawak ding itak. Nang lingunin niya si Deo, ay wala na ito sa ilog. Parang bola na naglaho. Walang gasolina. Laman ang pick-up ni Mang Alfred. Lalo silang nataranta. Madalang lang ang dumadaang mga pampasaherong jeep o tricycle sa lugar nila, lalo pa at kung alanganing oras tulad nito. Ibinagsak ang lahat ng sisi kay Beck. Nagpumilit kasi siya, Nay. Gusto raw niya kasing patunayan na mali-mali ang haka-haka natin tungkol sa mga laman lupa. Hysterical na si Beck. Humihina na kasi at unti-unti nang nangitim ang labi ni Let. Kailangan na madala natin agad sa ospital ng bayan si Let. Hindi ko tiyak kung nasimot ko lahat at nasipsip ang kamandag ng kobra sa binti niya kanina. Mataas na boses ni Mang Alfred na panay ang dungaw sa bintana sa pag-aantay sa dalawang kalalakihan na inutusan niyang sunduin ang may-ari ng jeep na kaibigan niya sa bayan. Napatigalgal ang lahat nang biglang lumitaw sa pintuan ang kinakatakutan nilang laman lupa. Habol nito ang hiningang pawisan na pawisan. Napatras sila nang pumasok ito at tinilapag sa sahig ang dalang maliit na bote. Tumakas lang po ako sa itay upang ihatid itong pangontra sa tuklaw ng ahas. Pagkasabi, tumalikod ito at mabilis na tumakbo palayo. Dahil po ba sa gamot na lamang lupa, kaya po nailigtas sa kamatayan si Let, Inay? Siguro, anak, kasi kung walang epekto yun, malamang din na hindi na umabot ng buhay sa ospital ang pinsan mo. Maraming ipinaliwanag si Let sa mga kamag-anak na matauhan na siya. Hindi po laman lupa, si Flora. Isa siyang biktima ng sakit na progeria. Ito ang mabilis na pagtanda ng isang bata. 1 taong gulang pa lang, ang biktima ay nalalagas na ang mga buhok na to. Pagsabit nito ng 5 taong gulang, titigil na ang kanyang paglaki. 1 taon sa atin ay katumbas nitong 7 taong gulang ang dagdag sa edad ng biktima. Kaya naman, kahit 11 years old na si Flora, ay para na itong 80 anyos sa kanyang anyo. Maagang naagaw ng kanyang sakit ng kamusmusak. Nagkataong napanood ko ang kasong ito sa isang palabas sa TV. Kaya, nagka-idea ako na gano'n ang kaso na matagal yun ang kinatatakutang laman lupa. Dahil sa nangyari, nagbago ang pagkakakilala nila mga taga roon kay Flora. Naaawa na nga sila sa bata dahil ayon kay Let, ang progeria victim ay mula sa 13 hanggang 15 taong gulang lang ang tinatagal sa mundo. At wala pang lunas sa sakit nito. Idinimanda ng parents ni Let ng attempted murder si Mang Deo. Hinuli at ikinulong ang lalaki. Doon lang matuklasan ay kinakadena at ikinukulong ni Deo ang baliw nilang kapatid sa kanilang kamali. Ang bahay nila ay maituturing na isang butika sa dami ng mga boteng herbal medicines na naimbento nito. Marami rin ang nagkalat na puno at ugat ng kahoy sa mga kakatwang hugis na tansya nila ay ginagamit ng lalaki na hindi nila mabigyang pangalang ritual. Ang nakapangilabot na koleksyon ni Deo ay ang iba't ibang klase ng ahas at ibang insekto na nakakulong sa mga kulungang kahoy. Ipinasya ng lokal na pamahalaan na ipasok sa mental hospital ang babaeng baliw at dalhin naman sa Maynila si Flora at ibigay sa pangangalaga ng DSWD. Siya nga pala, Let, nasabi ba sa inyo ni Flora kung sino ang nanay niya? Tanong ni Beck nang pabalik na sila sa Maynila sakay na magarang kotseng sumundo sa kanila. Saglit na nag-isip si Let. Di ba ang diwata na nakatira sa gubat katabi ng kanilang niyugan? Sagot ni Beck sa sarili niyang tanong. Napahagik-hik silang pareho. Salamat pala, Let. At dahil sa'yo,
ay nakalaya na kami sa takot na ang Tito Alfred ko ay pumayag din sa suggestion na magpapaturo na rin ito sa agriculturist na ipapadala ng daddy mo nang mapaunlad na rin ang aming niyugan. Ibalik natin sa Diyos ang pasasalamat. Beck, tipid ng ngiting pagtatapos ni Let. Muntik na niyang sirain kanina ang pangako niya kay Flora na huwag ipagsabi kahit kanino kung sino ang tunay niyang ina. At dito ko na po tatapusin ang kwento ng magpinsan. Ako nga po pala si Kim, Tubong, Bicol.